Today, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng gradient or gradient. Ewan ko kung anong basa doon. Yung basta yung magka-color, yung dalawang color na para may blur sa gitna na banner sa Minecraft. So, punta lang tayo ng Minecraft. Cause there is no guarantee that this life is every tas yan. Wait na lang tayo. Tapos search natin banner. Wait natin siya. Tapos flat. Tapos always straight. Tapos yan. Spawning. Tapos yan. So we love your feedback. Don't worry. I've been crushing on the banner. Crush So, una is, wait lang guys. Kuha muna tayo nito. So, actually, atong banner po na color blue is ginagawa kong salamin. Tapos yung iba, cortina. Galing ko. So, una, kuha lang po tayo. Kuha tayo ng crafting table. Tapos lagay lang natin kahit saan. Tapos kuha tayo ng white na banner ba? White na banner. Yan. Tapos kunin nyo na yung gusto nyong kulay. Kung ako ay mamimili ng kulay, dito. Andito yung mga kulay. So, gawa tayo ng Blackpink. Ito, yan. Pindutin lang natin yan. Tapos ilagay natin tong pink dito. Tsaka dito. Kuha lang tayo dito guys. Tapos pink, tapos pink, tapos pink. Tapos black dyan. Tapos dito yan. Tapos ganyan guys. Ay wait lang guys, nakalimutan ko. So lalagay po tayo ng crafting table. Tapos gawa tayo ng black pink. Siyempre black or pink ang kukunin natin. Kaya pink na lang. Kunin lang natin yung pink. Tapos kuha tayo ng pindutin natin yung crafting table. Tapos ilagay natin ng pink dito. Tapos kuha lang kayo ng gusto nyong kulay. Ito aking Blackpink kasi Blackpink na ang gagawin natin. So, ito na. Meron tayong Blackpink banner. So, gawa tayo ng red pink. So, punta lang tayo ulit sa crafting table. Tapos pindutin natin to. Lagay tayo ng pink dito sa pinakababa. At saka red. Ganito po ang paglagay ng red. Yan, tapos meron na tayong pink, red. Pwede din natin gawa ng iba. So, kuha tayo ng color black. Yan, tsaka yan po. Lagyan natin ulit to. Lagay natin yung black natin dito. Tapos lagyan lang natin ng color pink. Ay, white. Para maging maganda. So, ito na nga po. Yan na po yun. Tapos gawa tayo ng blue pink. Kasi para maganda yan. You don't have to be beautiful. Ay! Blue. Dito lang po yung blue. Tapos kuha lang tayo ng yellow or pink. Ano bang gusto yung kulay green daw? Hindi po yan guys. Yan, pwede yan. Gawin natin pink, diba? So, ito na po yun. Wait lang guys, di natin makuha guys. Nangyari? Kuha tayo ng bago guys. So, meron na tayong ganito. So, ganyan lang po gawin yan. Bye! Sana may natutunan kayo.